Ibinumungkahi ng dalawang mambabatas na ibalik ang death penalty sa bansa. Kabilang din daw sa mga dapat bitayin ang mga dayuhang nahatulan sa kasong may kaugnayan sa droga. Balitang hatid ni Sandra Aginaldo. Binitay ng China noong November 24 ang dalawang Pilipinong na-convict ng drug trafficking doon. 2013, inaresto ang dalawa matapos makuna ng shabu sa kanilang mga bagahe sa Guangdong at sinintensyahan noong 2016. Sabi ng DFA, ilang beses silang sinubukang iapila ang sentensya ng gobyerno ng China, pero hindi ito pinaburan. Kasunod ng pagbitay, panukala ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez, bitayin din ang mga Chinong nahatulan sa Pilipinas dahil sa illegal drug trade. Hiling ni Rodriguez sa Kongreso, ipasa ang House Bill 2459 na naglalayong bigyan ng mas matinding parusa kasama na ang kamatayan ang mga dayuhang mapapatunayang sangkot sa drug trafficking. Sa datos ng Bureau of Corrections, sa 369 na dayuhang nasa mga piitan sa bansa, 205 o higit sa kalahati ang Chino pero na-abolish na ang death penalty sa bansa noong 2006. Kaya kailangan pang magpasa ng batas para maibalik yan. Kaya sabi ni Surigao del Norte Representative Ace Barbers na chairman ng House Committee on Dangerous Drugs, dapat na rin ipasa ang House Bill 1543 na nagbabalik ng parusak kamatayan para sa mga karumagdumal na krimen. Matagal na raw niya itong isinusulong at hindi bilang paghihiganti sa pagbitay ng China sa dalawang Pinoy. Atong mga Chinese nationals that are involved sa illegal drugs, no? Takot sila do sa bansa nila eh, kaya dito sila naglalag dito sila nagpapadala ng basura nila at nagbebenta ng basura nila eh. Kasi nga nakikita nila siguro dito na maluwag yung ating uh, wala tayong death penalty, at wala silang takot. Sa tingin ni Barbers, wala namang kinalaman sa girian ng Pilipinas at China sa so West Philippine Sea ang nangyari. Dahil matagal na raw nagpapatupad ng death penalty ang China, payo niya sa mga Pinoy maging alerto at mapanuri para hindi mabiktima ng mga sindikato sa abroad. Sandra Aguinaldo, Nagbabalita, para sa GMA Integrated News. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.